Hello fairies! Hello, welcome back to my channel. It's me again, fheriesss. Ayan. Wala, na-excite lang ako. Kasi at last, ayan, nakuha ko na yung aking Google AdSense. So, ayan, nakita nyo. Ayun o, after, non-monetize kasi ako ng, ng April 29. Ay, April 29 ba? Ay, April 29. Ayan, na-monetize ako ng April 29. And then, dumating yung email ng Google AdSense na pinadala na to noong May 15 pa. So, anong, petsa na ngayon, ano na? June 13 na, 1.5 months. Yan, 1.5 months na. 1.5 months, ito, dumating na siya. Ngayon lang, ngayong umaga. Nag-ano sa akin yung taga-post office na dumating na yung aking Google AdSense. Ayan, June 30 nakalagay. Pero dumating siya dito is 23 ng June. Ayan, na-receive siya. 23, ito. 23 ng June. Ayan, makikita niyo. Galing pa siya sa Malaysia. Ayan, ito yung address. Galing siya ng Malaysia. Doon pa siya nagmula. Karito sa Pilipinas. Ayan. So, nung mga nakaraan, nung June 19, nag-request ako ng isang pin. I think ito yung una yata. Hindi ko lang sure kung ito yung una or yung pangalawang Google AdSense na pinadala. Pero pag may dumating talaga, ipapadala sa akin ni Kuya Isa. Yung isa, kasi dalawa yung na-request ko. Kasi nakalagay dun sa ayun dun sa pinanood ko sa may Google AdSense na video, na kailangan kapag within 1 month, hindi pa dumating to, kailangan mo mag-request ng PIN. Kasi within 6 months or 5 months na yata yun, kapag hindi mo na ipasok yung PIN doon sa yung Google AdSense, mawawala yung ads mo. So, yun, parang kaya nag-request ako ng isa. Hindi ko naman in-expect na may nadarating na siya agad. Ayan, ito na siya. Ngayon, at last. Ngayon, bubuksan natin siya. Ayan na! Paano daw ba? Remove side edges percent. May gabi. Wala ka, napulit ko yata. Habang wala kong bili. Wait lang. Kailangan ko munang alisin to para makita ko siya. Kaya today. Ito. Yun. Ito yung tsura niya. Ito, meron siyang ganitong parang blue rito. Tapos, dito niya yung, ito yung pin, tinatakpan ko. Ito yung pin niya. Kasi ito yung steps kung paano mo siya ilalagay doon. Ayan. Step 1, pudraw ako ng Google AdSense at select ko yung icon na parang settings. Then, step 3, account information, then click verify address, then submit PIN. Ayan. I-apply ko, i-apply ko na siya dun sa, sa Google AdSense ko. Para makaswerte na tayo. Open na natin yung ating Google Ads, Google ko, yung Google AdSense. Ayan, punta na tayo doon.
Ayan. Ako siya tinitingnan. Oops, baka makita yun. Yan, dyan ko ilalagay. Dito ko siya i-verify and then dito ko na ilalagay ang aking PIN. Ayan, medyo tago natin. Ayan, na-verified na yung aking aking address. Ayan. Nailagay ko na yung PIN ko doon sa may Google AdSense ko. Na-confirm na yung aking address. Ngayon, waiting na lang ako doon para sa transaction number nung aking sa Western Union para yun ipapakita ko sa sa Western Union. So kayo na nga mga Peris. Hindi wait nyo po yung update ko kapag nakuha ko na yung sweldo ko. Sasabihin ko sa inyo kung magkano yung first sweldo ko. Pero sa ngayon naka pending payment pa po ako, which is normal daw ay abangan nyo. Maraming salamat po sa panonood. Sana ma-inspire po kayo. Ayun, wag lang pong susuko. Ayun, wag kayong susuko sa pagwawaitin nyo kung gusto nyo naman yung ginagawa nyo. Tiyaga lang, tiyaga, konting puyat. Hindi, naman, worth it kapag nakuha nyo na yung pinaghirapan nyo. Abangan nyo, para ma-inspire kayo, abangan nyo yung aking unang sweldo. First sweldo ko, ayun, abangan nyo. Next video ko. See you on my next vlog videos and live streaming. Bye-bye mga ka-Fheriesss. Mega shoutout nga pala sa aking mga Fheriesss sponsor na si OFW Panda TV at saka si You Wonder Ma'am. Ayan, mega shoutout din sa aking mga Fheriesss loyalty, si Richtel DS, ang aking Fheriesss Organic, si Kalins Avenue, Banis TV, Boy Farming at si Rana Erteba. Mega shoutout din sa aking Fheriesss Loves, si Mimsle TV, I Love Pangasinan, Ronaldine, Ayesha Conejo, Magis TV, MJ Lau, Rhea Ma'am Shirakitera, Girly Romero, Samurai Adobo, Laga Vlog, Sari Perol, Mayas Choice, Ivy Bianca, Gideon Stella PH, Ran Santa Maria, Carlo Yaol, ayan. At ang aking Fheriesss supporter, Chris Del Prado, Sambals, MJ Laplana, Sarah Maglay Vlogs, League Poros and Film, Chris TV, Miss JG, JC66, Mayor Media, at si Win Mandin. Ayan, mega shoutout sa aking mga ka-Fheriesss. Ayan, ang aking Fheriesss members. Thank you po. Bye-bye.